What's up mga kapops? Ako nga pala si Brix Monotrera and welcome to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na ngayon na. At para maging updated ka sa mga bago kong videos, just click the notification bell button. So yan, for today's video po, mag-unbox po tayo ng in-order ko sa Lazada. Ito po ay ang mic, ayan, for vlogging po. Pero bago natin simulan yan, intro muna natin yan. So simulan na natin, ayan. Hindi ko pa siya nabubuksan. Ano siya, ilang araw na ba to? In-order ko nung July 18, dumating siya ng July 20. So 2 days bago ko siya natanggap. And galing kasi ata ito ng ibang bansa. Kaya medyo natagalan. So, yan, bubuksan na natin ito. Siyempre, sinisira natin yan, yung ano. Sana ano, hindi ako na-scam, diba? Ito yung pinatataputan natin lahat eh. Yan. Ayan. Senda minigun. Directional video condenser microphone. So, ito pala. Senda minigun. Ayan. So, okay naman. Kung titingnan natin yung ano niya, yung box niya, hindi pa nabubuksan and ang ganda rin nung pagka-plastic. Bakit yung pagka-plastic yung inintindi, no? Ayan. So, tanggalin na ulit natin yung pangalawang plastic. Wala naman ako masasabi sa box niya kasi mukha namang, ayan o, talagang matibay naman, walang sira yung box, ayan o, ito o, kompleto, ayan. Walang tupe, walang yupe, ganun, kahit ilang araw ako nag-antay, ayan. 2 days lang naman, hindi naman gaya sa may iba na sobrang tagal, diba? So, ayan, bubuksan na natin. Tigkas ah. Pag ganun pala kasi. Diba? So, ayan. Meron na tayong minigun sender. Yan. Sana maganda yung nakuha ko. Maganda sana yung quality ng mic na to. Kasi hindi ito, hindi naman, parang kagaya siya sa Boya. Feeling ko, kasi ganun yung nakita ko sa may picture nung in-order ko siya. Sa may Lazada. So, sana maayos nga. Wow. Ox lang. Ayan. Meron siyang lagayan. Ito. Senda. Ayan. Pouch. Pouch. Maliit na pouch. Ayan. Ba, walang laman. Malamang. Kasi ito ilalagay natin. Tapos, ito yung manual niya. Ayan. Hindi naman natin babasahin yan kasi madali lang naman. Pagka hindi natin alam, hindi na natin ito binabasa eh. Nagtitingin na lang tayo sa YouTube eh. How to use ganito ganyan, di ba? Nasa YouTube na lahat eh. Yun. So, ito. Ito yung nasa loob. Ito oh. Meron dito. Ito yung ano niya, yung tinatawag na dead cat. Yun. Patay na pusa. Hindi. Ito yung nagaano, yung kapag ka nasa labas ka, outdoor ka, pagka magbablog ka sa labas. Tapos, para pagka nasa hangin din, nafi-filter niya para hindi maingay. Tapos, nakafocus lang yung mic kung saan yung nagsasalita or kung sino yung nagbablog. Ayan. So, ayan. Maganda. Sarap sa pakiramdam hawakan. Lambot kasi. Ganyan. Ganun. Maasim yung amoy. So, ayan. Punta na tayo sa ano. Sa ating next. Yan. Wait lang, kinakabahan ako. So, ito. Medyo kabahan. Ito yung stand niya. Yan. Yung pang ano niya. Para kapag ayun. Basta ayun. Magigets nyo naman ako eh.
Kung saan tinatayo yung mic. Wait lang, kinakabahan ako. Parang wala atang ano. Ayun, meron pala. Kinabahan ako kasi ganito yung ayos niya, oh, ganito. Ayan, oh. Ganito. Andito yung dead cat. Andito yung dead cat kanina. Tapos andito yung stand. Tapos andito yung mic. So kinabahan ako kasi baka walang, ano mo yun, yung connector. Tapos nung tinanggal ko yan, ayun yung connector. So, medyo kinabahan ako dun. Yan. So, unahin muna natin yung connector. Ano bang meron sa connector na to? Hindi ko alam yung tawag dito eh. Pero, ayan o. So, ito. Ito yung para sa, oh, paras lang pala. Ito yung para sa camera. Ayan. Ito yung nilalagay sa ano, sa cellphone or sa, oh, tama, sa cellphone. Tapos, ito naman yung nilalagay sa, ito, wait lang. Ayan. Ito. Yung dalawang line na yan, ito yung sa may mic. Ito pala, ito yung sa cellphone. Pag tatlo, yan yung sa cellphone. Yung line. Tapos itong isa naman, parehas dalawang line. Ibig sabihin, yung isa sa mic, yung isa pang camera. Ganun yun. Ayan, may natutunan kayo sa akin ha. Yan. Ngayon, punta naman tayo dun sa may mismong mic. Ayan. Naka-plastic yung mic natin. Medyo mabigat na mag-aana, parang magnet. Ayan. So, naka-scotch tape yan. Sana aux to. So, ito siya ngayon. Ayan. So, hindi siya chine-charge or hindi siya nilalagyan ng battery. Ito lang siya. So, magagamit mo siya kahit saan na hindi mo kailangan ng battery. Tama ba? Oo. Dito yung lagayan. Dito yung saksakan ng ano, nung mic. Yung dalawang line. Dahil cellphone yung gamit natin, yung gagamitin kong cord is yung pang cellphone and then yung pang mic. So, isasaksak ko na siya. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Yan. Setup natin. Tapos, ito yung ating pang-hold sa kanya, stand. Natatakot ako kasi baka masira agad eh. Oh, ayan. Ayan, tingnan. Oh, gwapo naman ng mic natin. Diba? Excited na ako. Sana maayos talaga to. Ngayon, yan. Ang ginagamit ko kasing mic ngayon, yung binili ko sa Miniso. Eto, di nyo ba nakita? Ayan. Yung mic, yung pang ano, yung pang karaoke, yung pang wheezing. Ayan. Ito, yan. May windscreen din dyan. Hello. Diba? Yan. Yan yung nakikinig nyo ngayon. Tapos, pag tinanggal ko tong mic na to, yan, yung nakikinig nyo ngayon, ito yung gamit ko sa cellphone ko. Built-in mic ng cellphone ko. Yung next na ipaparinig ko sa inyo, ito. Para marami kayong mapapag-compare sa ginagamit kong ano, yan. Nakikinig nyo siguro yung ano, yung tunog ng ano, electric fan. Kasi ano, susubukan natin yung ano, microphone condenser natin para marinig. Hello. Hello. So, yung naririnig ninyo is yung sa microphone condenser. Yan. Hello! Microphone condenser. Tapos, ngayon, isasaksak na natin to yung binili nating, in-order nating na mic. So, sana maayos. Kinakabahan din ako. Hello. So, ayan, ito po. Ayan, kitang-kita nyo. Malayo. Nakastretch po yung kamay ko. Yan. Ito yung nasasakop niyang salita ko. Ano? Naririnig yung na-accept niya na salita ko.
Ngayon, pag nilagyan natin ng, ay wait lang, ilagay natin sa ano, sa electric pan. Ayan. Ito siya pag may electric pan. Ayan. Ganyan. Nahanginan siya ng electric pan. Yan yung tunog niya. Ngayon, ilagay natin yung dead cat kung ano yung tunog niya. Ayan. Wait lang ah. Tanggalin ko lang muna ulit. Yan yung mic natin na nakikinig ninyo na may dead cat na walang ano ng electric fan. So ngayon, itatapat ko siya sa electric fan. Ito, ayan. Ayan. Nakatapat na siya sa electric fan. Ito, yan. Ngayon, na number 3 ko ngayon yung electric fan kasi naka number 1 lang. Ayan. Number 3 na po yan. Itong electric fan ko. So, yan. Malalaman ko yun mamaya pagkatapos ko panoorin yung video nito. Tapos, pag walang dead cat, ito. Yan. Yan yung tunog niya. Naririnig nyo ba ako? O naririnig nyo ba yung tunog ng electric fan, yung hangin? Kasi naman electric fan na to eh. May tunog din yung ano, yung bakal eh. So, ayan. So, balik lang tayo dito sa ano ko. So, ayun na nga mga paps. Hanggang dun lang ngayon ang ating pag-unbox ng aking Senda microphone for vlogging yan. And sana nagustuhan nyo to and umorder na kayo sa Lazada. Yan. Ilalagay ko na lang sa description yung link ng Lazada kung saan ko siya na-order. Para kung gusto nyo mag-order gaya nito, ayan, doon nyo na lang i-click. Good for vlogging. So, maraming salamat po sa inyo mga paps. Pero by the way, may mga nagpapa-shoutout pala sa akin. So, shoutout nga pala kay Roniel Pangan and Mylene Jane Ann Kahas. Please share this video and thank you. And sa mga nanonood nito ngayon, please subscribe on my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para maging updated kayo sa mga bago kong videos. And please follow my Facebook page din. Meron po ako. Brickstone din po. Same din po. So, nasa description din po yan. So, hanggang doon na lang po tayo. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na aking vlog.